Lunok talaga dali. Bakit talaga wala? Ha? Nalunok. Lunok no? Ay, pulahan. Ay, nalunok. Nalunok. Yan. Huli namin mga tupay, oh. Ayan, oh. Lunok talaga dali. Bakit talaga wala? Lunok talaga dali. Tinatak yata tayo sa'yo. Wala. Wala. Sige, kunin mo na. Baka mamaya makawala pa. Kinain yung ako ya. Hindi lunukin niya. Wala. Nilulugulo talaga yung tali. Ha? Nilulugulo talaga yung tali. Yun. Op, op. Okay. Ay, grabe. Okay. Siguro. Ipo. Meron na rin. Marami ka na rin huli, kuya. 17 piraso? Ang dami din. Ako lang ano yun, malaki. Huli na si kuya. Ano? Ay, di talaga makawala eh. Nakaano sa nguso niya eh. Nguso. Kasintido talaga eh. Sintido talaga dali. Oh. May pasipol pa. Kiss pa sa pader. Kiss pa sa pader. Ayos ah. Ha? Lunok no? Eh. Hindi ko na malayan. Hindi ko na malayan nung dadig na kinain na pala. Kinain na pala yun. Ay. Oh, ulit oh. Isandal mo sa pader dali. Babae lang ang sinasandal sa pader. Ayan lang. Ta. Okay. Oh. Kupay. Dami na oh. Oh, ha? Ay, pulahan. Ay, nalunok. Ha? Nalunok. Lunok yata. Ay, di. Nasa ano, nguso. Ba't pula siya, oh? Mapula. Parang fish, parang tilapia ng fish pan. Parang tilapia sa fish pan, daddy. Ano siya? Amerikano. Pulahan. Kasi ito tinatawag na pulahan na tilapia. No? Yun, oh. Pulahan. Pula mga tupay, oh. Pula na tilapia. Isa dalagang bukid. Pulahan. Tilapia. Pulahan na tilapia mga tupay. Dalagang tilapia. Oh, mami. Mami, oh. Wah. Panis. Dito ka sa dilig. Kahuli si mami. Oo. Malaki din daddy, oh. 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 Tira mali. Tila. Hangat mo na kami. Yan. Ito. Mga popay. Nasa ano na siya? Sikpaw. O daddy. Tanggalin mo na daddy.
Yan mga katupay. Mga tupay dahil marami-rami yung huli namin mga tupay oh. Ayan. Kalahating cooler yan mga tupay. Oh. Tingnan mo yung ano mga tupay, huli nila ni Daddy mga tupay oh. Ang lalaki ng tilapia. Oh. Tingnan mo yung kamay ko mga tupay ah. Oh. Oh, kasing lapad ng kamay ko mga tupay. Ito yung malaki din mga tupay. Tinik. Ito yung malaki din mga tupay oh. Bingbit yan ngayon lahat mga tupay. Yung laki mga tupay oh. Oh. Yung 4 na daliri, 5. 5 daliri niyan mga tupay ang lapad. Ilang kilo kaya to Daddy? Ano yan? Ha? 15 kilos no? Yun, dami oh. Sa ilalan to ni Daddy at saka ni Mami mga tupay. Bukod pa yung sa amin ni pare. Yun, papakita ko mamaya sa inyo din mga tupay. Gaano karami yung huli namin. Kaya ito oh. Ito rin yung huli namin mga katupay. Ito, ila kay Daddy ito eh. Ito yung sa amin mga tupay oh. Buhay na buhay. Oh. Ay, 15 kilos din yan. No? 15 kilos din yan mga tupay oh. Dami oh. Oh. Buhay na buhay. Ay naku, grabe. Pwede na mga tupay, di nalugi ito mga tupay. Kadami buhay na buhay pa kasi Buhay na buhay. Sa amin buhay na buhay. Gulat naman ako. Tatangay na naman eh. Yung akin? Yung sa'yo, pati sa'yo, gumagalaw. Gumagalaw din? Ayan mga tupay, ginagalaw daw. Mga katupay, marami din silang huli dito mga katupay oh. Diba? Malalaki din mga tupay. Dito lang sila ng area mga tupay. Marami rin pala kumakagat dito. Ayun oh. Ang galing oh. Shout out. May basketball court pa dito mga tupay. Oh, dami rin pala kumakagat dito. Malalim pa siya tubig no. Huli nila mga tupay. Dami. Oh. Ito naman yung sa amin mga tupay. Ayun, maraming huli isa na yun. Saan? Kasi nakababad. Ayun, dito. Oo, marami rin palang huli ito eh. Oo, marami rin palang huli ito mga tupay. Oo. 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 Hindi na may lagay sa tubig kasi mabigat na yan. Oo. Wasak na, nawasak na nga. Bigat. Mabigat. Oo. Wasak na. Oh, mabigat nga. Mabigat na. Medyo marupok na rin. Daddy, ang mga tupay, uwi na din talaga kami mga katupay dahil hapon na. Paano na yung araw mga tupay? Si Daddy.